Kalimtanan jud ko kayo, class. Okay, so first is, can anyone give me the definition of gross income? Okay, Clarence. Gross income means the pertinent item of income referred to in Section 32A of the Tax Code. Okay, thank you for that, Clarence. Angelica? Gross income, di ba, ma'am? Yes. Known as gross profit, pre-tax income, or before-tax income. Measure total income and revenue from all sources. Gross income has slightly different meanings for companies and individuals. Mga ma'am. Okay, thank you for that, Angelica. How Thank about you, the other? ma'am. Ma'am, ako ma'am. Uy, Ako ma'am. Justin. Okay, Justin. Next is Ivory. The definition of gross income includes a catch-all clause that is from whatever source to supplement the enumeration by including any non-enumerative items which can properly be defined as income. Okay, thank you for that, Justin. Next is Ivory, then Francisco, and Frizelda. First is Ivory. Okay, ma'am. Gross income, ma'am, is the of total amount na ma-earn sa isa ka tao from different sources of income. So, kaning gross income, ma'am, is wala pa ni siya nalidakan og any deductions or any nga kanang bayron nun sa isa ka tao, ma'am. Okay, thank you for that, Ivory. How about Francisco? Next is Frizelda. Naingon na, ma'am. Ay, kalam. Sige. Sige, for me na lang, ma'am. Ang gross income is, as kinsa kitong una-una sa kuha, she said nga, ang gross income is murag mo na ang dapat ang total earning sa iyang service or kuan which is wala pa nabawasan og taxes or other deduction daw. So, mga lang to, ma'am. Okay, thank you for that, Francisco. Next is Frizelda, then April. Gross income is the amount an individual or business makes before deduction are added in, ma'am. Okay, thank you for that, Frizelda. April. Gross income is the sum of all wages, salaries, profits, interest payment, rents, and other form of earnings before any deduction or taxes. It is opposed to net income defined as the gross income minus taxes and other deduction. Okay, thank you for that. Ang tawag sa ang inyong always lang good i-remember dara ang aspect kay dala 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5 okay. Mas daghan siya diri Okay. Ang always lang din ninyo i-remember between sa gross income no og if ever nga mangutana mo, ma'am, unsang difference sa gross income og net income? Gross income is the total amount before i-deduct ang mga taxes. While ang net income kay after deduct na sa taxes. Wala na siyang difference para dali lang na ito masabtan. Kay ang iba kay ginapa taas pa og elaboration kung unsang difference sa duwa. Gross income kay before the deduction sa mga taxes or mga deduction sa mga expenses na under sa pag-solve sa gross income, while ang net income kay naka-less na ang taxes dito So, gross income means the pertinent, di ba, as to our module, it is the pertinent item of income na nag-refer sa tax code under section 32A. It includes all income from whatever sources unless na kay exempt siya from tax by law. Okay, unless na siya note nga unless lang kung exempted siya from tax kung giingon dito by law including but not limited to the following items. So first is the compensation for services in whatever form paid, including fees, salaries and wages, commissions na makuha na to, and mga similar items na later on i-discuss na to. And then gross income na derive from the conduct of trade or business or the exercise of a profession. And then gains from dealing
in property, sa interest, sa rent, sa royalties, mga annuities, prizes and winnings, ang mga pensions na madawat, partners distributive share, excuse me, partners distributive share from the net income of general professional partnership. So, next is the gross compensation income. Last kaning gross compensation income, um, as a additional na lang po na information, if we say gross compensation income ang good, this means any remuneration nga gikuan no na render na to on a personal na mga services na atong gihatag. So generally, compensation income is obtained or makuha siya from and also through a employer-employee nga relationship between the payer and also sa recipient. Excuse me. So, unsa man ang mga classification of gross compensation income? So, please give one each lang sa mga gusto magbasa. Okay, si Jenny, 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 how can I read this name? Jenny Agbong? Jenicor. Jenny Core. Yes, ma'am. Jenny Core. Sige. Basic salary or wage. Salary refers to earnings received periodically for a regular work other than manual labor, such as monthly salary of an employee. Okay. So, basic salary or wage. So, kaning basic salary, first is the salary. Nag-refer ni siya sa earnings na ma-receive na to. True ko na ang iyahang system kay periodically, especially for a regular work na paano na gina-serve na to sa isa ka company other than manual labor such as ato ang basis ani kay monthly salary jud siya sa isa ka empleyado. While ang wages manggod kay earnings na ma-receive sa isa ka employee, usually naka-specified siya sa kung ano kanang either ang iyahang interval kay kuan naka-hourly rate ba siya for example sa kuha naka-hourly na rate ko and then kadtong nagatrabaho pa ko sa 7-Eleven kay per day ang rate namo katong time nga nagapatukod mi og balay diri sa Davao ang amo ang pasweldo um, sa mga panday is weekly ang interval sa pagpasahod namo sa ilaha. So mao na siya ang salary versus sa wages. How about the honoraria? I think tawagon lang ko to nagtaas og kamot nga wala pa sa listahan para matagan silang chance. Si Bargario, Kent, sige Yes, lang, ma'am. hands up lang ninyo kay para makitaan lang nako kung kinsa tong nasa list. Tawagon lang nako kung kinsa ng hands. Honoraria are payments given in recognition for services performed for which established practice discourages charging a fixed fee. The honorarium of a guest lecturer is an example. Okay, so sa honoraria, this is the payment na ginahatag na to as a recognition no, sa service na render for example sa mga guest speaker. Okay, kanang naghatag og mga speeches para sa kuan like opening ba or closing na may speeches na mga guest speaker na to sa for example mga visitor naman sa akong tubig tas. Ay nagasabit akong tutunan. So kuan amo ni siya atong ginahatag sa mga guest speaker nato na gina-invite nato to speak mga motivational
speeches para sa isa ka ano, event. So ang tawag atong payment or recognition na ginahatan nato sila is honoraria or honorarium for the guest speaker. So this is a recognition for services performed for which established practice discourages charging a fixed nga presyo. Then we also have the fixed or variable allowance. I want to call kinsa pa ba ang to dagil Ivy. Yes po. Fixed or variable allowances. In general, fixed or variable transportation, representation, COLA, and other allowances that are received by a public officer or employee or officer or employee of a private entity. In addition to the regular compensation fixed for his position or office or compensation subject to withholding tax. Okay, thank you for that. So sa fixed or variable allowances, any amount to paid specifically either as advances katong sa ng trabaho ko og kuan sa Unilever kuan man gud siya ginabayaran na og advance ang ang COLA. COLA means cost of living allowance. Ako ang transportation as well og ang kuan no maliban sa kolang cost of living allowance, napadjud ko'y other allowances like sa kuang hotel and accommodation. Ginahatag na siya sa kuha in advance pero kailangan lang jud nako siya i-keep tanan resibo para magkaroon og mga reimbursement. Okay? Like reimbursement nako sa kuang pamasahe, reimbursement nako sa ako ang hotel, sa ako ang food, sa ako ang accommodations and all, kailangan lang jud mo og proof. So this is the kuno representation and other bona fide na ordinary and necessary expenses incurred or reasonably expected to be incurred by the employee in the performance of the duties that are not compensation subject to withholding tax. So the following conditions are satisfied. So first condition niya, it is for ordinary and necessary traveling and representation or entertainment expenses paid or incurred by the employee in the pursuit of the employer's trade business. And second niya nga condition is that the employee is required sila to account as what I have said earlier, kailangan na mo i-liquidate ang mga foregoing expenses pursuant to sustainable requirements under Section 34 of the Tax Code. Because if ever nga wala man may proof or anything na receipts na on hand na mo, we cannot liquidate the money na gihatag sa mga sa kumpanya. So in that case, if we cannot liquidate the amount given by the company, it means bayaran jud namo itong mga kuano, mga things na walay resibo as a kuano jud to under sa mga basic salary bayaran na mo siya. Kaya wala man siya proof. So it means base wala na mo siya gigamit sa tamang butang. So the excess of actual expenses over the advances made shall constitute taxable income if such amount is not returned. Okay? If dili na mo siya mabalik sa mo ang mga employer. Then, next is the okay, so to summarize it all no kanin sa fixed or variable allowances before ko mag-proceed sa commission. Fixed or variable allowances are received siya by public. It's either kung nagatrabaho sa government, so it will be given to the public officer or employee or even officer or employee sa isa ka private entity like me in addition to our regular na compensation. So under sa iya haton transportation, representation niya dito as isa ka lugar if ever nga you need to go there. And also the accommodation is under the representation of the accommodation, the food and other things needed nimo dito apan
going to that area nga specified sa imong employer. Then we also have other na mga kuan additional like the COLA, the cost of living allowance. So next is the commission. So commission Glory fell. Yes, ma'am. Okay, can you read the commission? Commission is usually a percentage of total sales or on certain quota of sales volume, attended as part of incentive such as sales commission. Okay, so commission kay usually depende siya kung ano, usually percentage siya of total sales sa inyong ginatrabahuan. Pwede sad siya if ever nga ang inyong company is naay ginaapas na mga kota-kota. So, dito sila magkuha or mag-base sa commission ninyo sa quota of sales volume attained as part na sa inyong incentives. Next is, unsa ba ang next na to? Fees. So, sa fees, ante, uh, glidel. Yes, ma'am. Fees. Fees are received by an employee for the services rendered to the employer, including a director's fee of the company. Fees paid to the public officials, such as clerks of court or sheriffs for services rendered in the performance of their official duty over and above their regular salaries. Okay, so sa kung ano sa fees kay ma-receive siya by an employee for the service na iyahang na-render as sa iyahang employer, including if kung ano na siya, if taas na jud iyang position, makakuha siya og director's fee sa kumpanya. Then fees paid para sa mga if you are working sa government, public officials na mga fees such as kanang for example, katong clerk, mga clerk sa korte, katong mga note dito sa mga nahitabo sa kung ano. Ang tawag man gud atong gina-type sa clerk dito is kanang minute of the meeting, katong mga tanan nila na istoryahan or flow dito sa korte. Sila tong tig-type mo to sa mga clerk. Then we also have the sheriffs, katong mga nagabantay na mga pulis while dagan ang kung ano ang hearing dito sa korte. Then naa na yung mga designated na fees for the clerk and the sheriff for their services na gi-render in the performance sa ilang official nga duty over and above their regular salary. So naa na siya mga additional na mga fees. Then if you say legal fees, this is paid by a union or samahan sa isa ka grupo on behalf of its presidents constitute compensation. Then in terms of marriage fees, 'di ba? Murag ka ng ug kung sa atoa pa nga point of view, mura na natog part-time as a pari, mura na nag part-time nga trabaho sa pari ang pag kuano, pag kasal o pag tawag ana pagbunyag sa ilahang main jud na maghatag og misa. So murag kuan na part-time na nila nga kuan ka because unless na lang o kung ang marriage na ang pagpakasal ninyo kay kasalan ng bayan and also the kanang sa fiesta ng mga kuano ng mga pagbunyag, I think that is for free kay ang government naman ang magbayad ingana or maghatag dito og mga kuan maghatag og mga offering for the pare or the clergyman nga na-assign ana nga kuan nga service or yang gi-render nga service for the public. So sa marriage fees manggod as what I have said earlier, kailangan na 'to magbayad because for example kuan man jud ta no mag-set man jud ta og day or ipa-private na to na siya mag-set ta og day nga kung kano sa ta magpakasal then we have to get this service or avail the service of our
parish priest para mag-conduct sa tuang kasal. And then we also have the baptismal offering, same with the marriage fee. Maghatag ta dito ang mga offering or offering in fee magod na sila synonymous na sila to each other. So baptismal offering para sa clergyman sa iyahang service na gihatag or gi-provide sa tua pangangailangan. So that is the legal fees, the marriage fees, and the baptismal offerings as an example of the fees. Then we also have the tips and gratuities. So Kathy, So tips and gratuities, grat- gratuities. paid directly to an employee or by a customer of the employer which are not accounted for by the employee to the employer are considered taxable income but not subject to withholding tax. Okay, so tips or gratuities, this is paid directly sa mga empleyado which are not accounted for by the employee padulong sa ilahang mga employer. Then we also have the hazard or emergency pay. So, Alboro, Rage, Yes, ma'am. Rai, Ridge, ma'am. Ridge. Ridge. Okay, Opo. Ridge. Hazard or emergency pay. This is an additional payment received due to workers' exposure to danger or harm while working. This is normally added to the basic salary together with the overtime pay and night differential pay to arrive at the gross salary. Okay, so ang hazard or emergency pay, this is an additional payment na makuha na to as a worker if na-expose, ang atong trabaho is exposed siya sa mga danger or harm. For example, ang atong trabaho is na mga chemicals na kung ano needed na gamiton nato mga construction worker, nagaadto ta sa mga lugar nga naay mga gubot na mga kuan mahitabo, then kana siya under na siya sa hazard or emergency pay. Then we also have this normally added nato na sa basic salary if ever nga for example naka-render na kog 8 hours ng trabaho nimo, then gusto pa ka ipa-extend sa imong manager, so dara na makuano magsulod ang overtime pay after sa imong 8 hours nga na-render nga trabaho. Then masulod ang overtime pay. And we also have the night differential pay. Let me check for first if what time mag-start ang night differential diri sa Pilipinas. So, ang night differential or the night shift premium kay this is not less than 10% sa mga regular wages for each hour of work na gi-perform between 10 p.m. to 6 a.m. So mag-start ang night differential pay na to class if magtrabaho ta 10 p.m. hangtod 6 a.m. So nana siya additional nga 10% as a night shift premium. Then we also have the retirement pay. So dali lang. So for the retirement pay, please read Maasin. Yes, ma'am. Elmira. Retirement pay. It refers to a lump sum payment received by an employee who has served a company for a considerable period of time and has decided to withdraw from work into privacy. Excuse me. Okay. So retirement pay nag-refer ni siya to lang no ang iyahang pag hatag sa inyo kay naka lump sum type of payment siya. So unsa man ni lump sum? A lump sum payment class is is an often large sum that is paid in one single payment instead of broken up
into an installment. So isahan lang paghatag sa inyo, dili na siya i-installment basis. So ang retirement pay nag-refer sa to lump sum payment received by an employee who has served a company for a considerable period of time and has decided na mo-withdraw na siya from working into privacy. So, ang retirement pay is taxable siya. Okay? Ang retirement pay is taxable siya except na lang kung ang retirement pay is under the SSS or GSIS or the retirement pay due kay ang reason niya for the retirement is of old age, provided that the following requirements are met, especially if your retirement pay is approved by the BIR, then ang imuhang pag-retire kay reasonable siya, and at least 10 years naka-employed and at least 50 years old and availed for the first time pa lang ang imuhang retirement pay. So, dili na ka pwede mag-ask pa for another retirement pay if, for example, naka-ask na kag-retirement pay from your past nga company. If nagtrabaho ka balik after that, di na ka pwede mag-request. Ma'am, dili pa na mauna pension, ma'am. Lahi sad ang pension. Later sulod na to ang discussion sa pension after sa separation pay. Ma'am, katong retirement pay ba? So, kunang ika-isa ra pwede mag-claim ato. Kaya isa lang di ka pwede mag-claim Pati og ang retirement pension pay. pod. Ang pension, naana siya sa pang-sampo na to nga ano, na discussion. So, kaning pension, sige, ipakuanan nako, isunod na ko siya after anong separation pay. Sige, ma'am. Sige, Kay ma'am. para makakuan sad ang iba, makasulod sila og tawag ani participation. Kay kung i-discuss ako siya, dili na ako siya makuha sa participation sa iba. So, Magdalena, for the separation pay. Hello, ma'am. Yes, separation pay. Separation pay. Separation pay is taxable if voluntarily availed of. It shall not be taxable if involuntarily. Example of involuntary separation are death, sickness, disability, reorganization or merger of company, and company of brink of bankruptcy. Okay, so sa separation pay. So separation pay is taxable lang siya if voluntarily gi-avail nimo siya. Okay, if voluntarily na gi-avail nimo siya if nag-separate ka without ang company ang naay problem no nga na-arise sa iyang in behalf pero ikaw mismo ikaw na mismo nag-separate sa inyong company. So taxable to siya if ever. So it shall not be taxable lang if involuntary sa mga involuntary na cases. So for example, katong kaganiha nga iyahang ang share ni Magdalena, example of involuntary separation if ever nga na ay namatay ang kadtong magkuha og separation pay. Naa siya'y ginabati nga mga sakit and nadisgrasya siya and di na siya makabalik og trabaho because of that disability na nakuha niya. Then, if ever na magkaroon of merger or merging of companies, so for example, si BDO, kay gipalit niya si ONB or nag-merge si si ONB kay BDO, under na kay BDO nga company si ONB. May tabuan na, what if nga dili na needed tong mga teller dito sa ONB nga ako kan dili na nila needed tong mga teller sa ONB. Daghan na kayo ang population sa lahan teller. Mga extra, ma'am. Mga extra. Pwede nila to sila i-end ang contract ato nga mga mga nasa sulod sa ONB
And that in that case, not taxable ang separation pay kay ang main company nga BDO man ang nagpahawa sa ilaha. Mura sila na forced to resign in that sense. Kay separation pay man god, if dili ikaw ang nag-resign, 'di ba? I'm not sure mura dili man tatanan diri nakatrabaho no. If ikaw ang nag-resign, um naay dakong if ikaw ang nag-resign sa muhang self sa imong trabaho, dakong possibility nga dili ka makadawat og separation pay. Kailangan Kay mangkod voluntarily. voluntary. Dapat ang company ang maghatag sa mga mahulog man ko siya termination, di ba? Ang company dapat ang mag-terminate sa imuha para makakuha ka og separation pay. Unless na lang pod og nasa point ang inyong kumpanya na ma-bankrupt. So wala na siya pang sahod sa imuha. So in that matter, na sila'y reason para kuan sila automatic na unsaya tawa ang term ana sa kuan ha sa kumpanya if ever nga mananggal sila og trabaho. Alam mo ka. Kanang mag-reduce sila og taon. Naman na siya term good nas kung dili na mo gawas. Layoff, ma'am? Ma-lay off ang mga kuan. Thank you for that. Ma-lay off. Sana all. Ma-lay off ang iba nga mga kuan no, trabahante kay tungod dili na makaya sa ilahang income or sa ilahang sales ang kuan ang pagpasahod sa iba pa nila na kuan. So kailangan na magbawas og tao. So in that matter katong mga na lay off na mga personnel kay makadawat sila og separation pay. So when a company is at the brink of bankruptcy, the sequence of satisfying the company's indebtedness should be in this order. So dapat ang first kay mukuan jud sila sa BIR, then sa employee, tapos sa creditors. So as a rule, any amount received by an official or employee or by his heirs from the employer due to, for example, namatay ba, nagkasakit, or other physical disability, or for any cause beyond the control of said official or employee, such as retrenchment, redundancy, or cessation sa business, are exempted sila sa tax. Kay if ever na manghatag man galing og separation pay ang inyong kumpanya even though nga kung ano voluntary ang inyong pag-resign, kung manghatag kung butan kay inyong kumpanya manghatag pa sila separation pay nana na siya less because kato siya nana siya tax, dili jud buo ang inyong makuha. The next is the pension. Clarence, paminaw Clarence. Pension. So, kinsa pa ba ang wala diri? Aguilar. Liza. Pension, this is a stated allowance paid regularly to a person on his retirement or to his dependents on his death, in consideration of past services, meritorious work, age, loss, or injury. Okay, so kung ano ang sa pension kay this is stated allowance paid regularly to a person on his retirement or his dependents on his death. So if ever namamatay man tong pensioner or nagagunit sa or katong main kuan jud nakapangalan sa iya ang pension kay pwede siya ipasa sa kuan sa iyahang mga dependents nga indicated dito sa gipermahan na kontrata kung kinsa tong mga dependents niya regardless so in consideration sa iyahang mga past services. So ang pension man gud mo depende siya sa mga serbisyo nga nahatag niya sa iyang kumpanya. So kung nindot ang iyahang performance
Okay, nindot iyang performance, taas na ang iyahang service nga nahatag dito sa kumpanya, then kuan sa merit na lang sa ta mag-focus. So sa merit, if sa merit ta mag-focus, if nindot ang iyahang service na iyahang na-provide sa company, mas Performance. dako mas dako ang makuha niya na ano na pension. So modepende siya sa iyahang sa tawag mo niya, modepende siya sa imuhang Position sa work. nasa maliban sa position sa work Performance. kaysa yeah, that word. Performance. Okay. So naga-loading ng utok ni ma'am. So, mo depende siya sa performance ng mga work. The more nga nindot ang performance mo sa work, wala kayo mga IR na dawat, wala kayo mga warnings na dawat, like hapsay ra jud imong kinabuhi dit sa imong trabaho. Nga always ka naga-excel sa imong trabaho. Mas dako ang pension na imong makuha because ang company manggod ang mag-state 3 kung pila ang ihatag sa mga pension. Okay? So, kuan sad, makatawagan ko dati katong naga tawag ani OJT. Naga-OJT pa ko sa kuan sa SSS. Makatawa ko tong sa naputlan og tudlo. Kay naaman dahil na designated na presyo ang imong tudlo, no? Dito lang ko Asa naka-realize, pinakadakog class, sa presyo tinuod lang? lang. Tudlo. Nakalimot ko, murag kani ata ang pinakadako nga kuan, class. Bayro nun, kung maputol nga tudlo, anay ko, Putol na mo ni as mo. in, sir, paputol na lang siguro na ko ako ang Patay disklaro yung paputol na lang sitwasyon. siguro na ko ako ang tudlo taga magtrabaho ko. Andam-andam na Ako, putol ha. anakay ko sa iya, class nga, pag ma-short ko og budget, kanina lang sa siguro akong putlon no kaning isa. Pag nanapod ko yung utang, kaning isa na pod siguro hantos maubos ako. Hinay-hinayan. Bayan mo ni mabiling tudlo, ma'am. Makatawa lagi. Kanang dagan man gud kay mga cases dito sa SSS dati na pa yung mga Hay Diyos may ko sir pag na sa siguro hospital sir no bago ka mag-asikaso sa imuhang mga kuan kanang sa injury. Kaya makakita ko nga naapay bakal ang kamot ang adto dito sa SSS wala pa siya nagdiretso sa ospital. Kay ang pagtuo lagi kay wala ang iyang family siya jud ang sir pwede man ka maghatag og authorization letter para ang imong family ang mag-atiman. Pero sa ikaw magsige kag lakaw-lakaw gadalaan ang imong bakal. Kay dili ata maputol tong bakal kay wala pa siya budget. Kailangan manggugwaon tong bakal. Like, natusok jud ang bakal. Ma'am. Oo. Tusok ka ito. Nalusot jud ang bakal diri sa iyang kamot. Like, dili pa jud siya maputol. So, ginakuan lang, alalayan lang tong bakal. Kasi ngilngig jud kayo class. Tapos, katulo ang pinakamakatawad na ko nga, makatawa nga sakit. Katong sa tudlo, kay ma'am. Kay pagkakuan jud nako nag-ask jud ko sa doktor nga na dito sa mga opisina na, "As in dok, na jud tay presyo?" Wa jud ko nang-expect. Siya, "Oh, may presyo 'yan." Meron yan silang allowance na matanggap dito sa SSS. Depende daw sa mga fingers na tunggal. Tudlo sa TL, ma'am. Murag naapoy kuan, equivalent ang tudlo sa tiil, murag parehas lang sila sa kamot. Depende jud siya kung asa siya nga part nga mo kuan. Murag kani ang thumb man gud ang pinaka-importante mao siya ang pinakadako. Ma'am, nakoy ask mo, ma'am. Pwede ba maramsam kung na-aksidente lang ka, ma'am? Dili lang kung namatay ka. Pwede unsa? Pwede. Pwede ay di ba katugong sa retirement pay katong lump sum good, ma'am? Katong isahan? Apa, ma'am. Pwede ka makalamsam kung na-aksidente lang ka kay sa ko mong nadungog, ma'am. Kuanan daw pag mamatay ra daw. Murag sa retirement kay pag pag mama
Pagkato, oo, pag mamatay ra jud. Abi pod na kung kuan ma'am ba ang ramsam ma'am kay dili na kung makadawat kag ramsam ma'am kay dili na ko makadawat og pensyon kay pareho mong gusto sa akong papa ma'am. Nagramsam mi ma'am babe na kung wala na mi pensyon monthly. Nya karon kay daga pensyon day gyapon. Kuan, Ano magud ang first siguro niya na dawat is for his retirement. Murag ma'am Katong wala ko oo. mi kabalo. Karon naman nakabalo na lahi ang retirement sa pension no. Ang first Mabulag siguro, oo. kabalo ko ganina. Ang first jud siguro niya na dawat atong lump sum is his retirement pay. Then ang katong installment basis niya nga ginadawat ninyo karon as a beneficiary mao na tong sa iyahang pension. Ah. Kay 'di ba supposedly sa retirement manggod is katong owner lang jud ato ang makadawat. 'Di ba? Ang owner if ever nga buhi pa siya, kakato pwede siya installment. Pero if upon death kay ang cases ato kay ilamsam siya, isahan hatag sa inyo ha, then the pension, mosulod ang pension, mao na to ang mapadulong sa mga beneficiary na nabilin sa katong nagkuan no, naka-avail og pension niya nga gibutang niya dito kamo as a beneficiary imong mama ba ang iyang mga anak nga makadawat atong nabilin. Ma'am permanent ba ng pensyon ma'am? Sa pension, permanent ba ang pension? Naman gud siya yung mga cases or naa siya yung mga kasulatan dito or indicated na if ever nga naay mga instances nga sa terms and agreement pinapirmahan ninyo, nakabutang man na dito or naka-speculate dito unsa tong mga terms and regulations sa kuan nga o kung hangtod ka saan mo makadawat og kuan na pension. For example, sa kuang papa, kuan man na siya US citizen. So naa siya'y maliban sa retirement na nakuha niya apan kuan no, pag-undang niya og trabaho dito sa US. Nakakuha jud siya lump sum. Isahan na bayad siya sa kuan sa Kuha to ma'am. Dako siya katong iyang first. Pero ang nahitabo sa iyang pension after sa iyang trabaho na madawat niya nga pension sa iyang work nga murag 10 years man ata siya nagtrabaho dito. As long as nga naa siya sa US, makadawat siya pension. But the problem is nag-overstay na akong papa diri sa Pilipinas. Nahibal-an sa US government nga overstaying na siya diri sa Pilipinas og wala na siya nagbalik og US. Mao to nga kuan nakat ang iyang pension. Wala na may gadawat og pension. Ever. Basin basig face to face na ni ma'am mga wa na yung mga tudlo ang kamot ani ma'am. Hoy! Ayaw po ana! Patay tayo dyan. Ingon magud si Ma'am Kaiser nga kuan nga naay amount ang amount per tudlo na wala na may pambayad sa mong tuition. Mao na jud mong choice. Ginahinayan na ma'am. Isa-isawa na namo mo ma'am. Patay jud si kuan si Miss K. Football sa John Paul kay gitudloan ng mga estudyante. Di bitaw. Kato siya ang difference sa kuan sa retirement o sa pension. Okay, ma'am. Thank you. Okay, so next is the kuan vacation and sick leave. So, ilay ko nangulog ako. Right. So, kinsa pa ba? Odile, Josie, Marie. Yes, ma'am. Vacation and sick leave. The following rules shall be observed in determining whether money received for vacation and sick leave is taxable or not. If paid or availed of a salary of an employee who is on vacation or on sick leave, notwithstanding his absence from work, it constitutes taxable compensation income. Monetized value of unutilized vacation leave credits of 10 days or less which
were paid to private employees during the year are not subject to tax and to the withholding tax. And last, monetized value of vacation and sick leave credits paid to government officials and employees are not subject to income tax and to the withholding tax. Okay, so with the vacation and sick leave. So vacation and sick leave, just to summarize it, kung ano, ang vacation and sick leave is, if paid siya, ang rules niya kay if paid or availed of as a salary of an employee who is on kung ano, vacation or on sick leave kay mahulog gyapon siya as taxable. Then if ever nga wala niya na-avail ang iyang 10 days nga kuan nga assign nga vacation leave or sick leave kay pwede siya kung ano, pwede siya i-convert into a monetized value. So, ang if ever nag-avail ninyo ang 10 days ninyo na vacation and sick leave, okay? If gi-avail ninyo ang 10 days ninyo na vacation and sick leave, mao lang to ang kuan, ang monetized nga value or sweldado gyapon mo even though nga naa mo sa vacation or sa sick leave. Unless na kung regular mo sa inyong trabaho, mao man jud na ilang kasabutan good. Pwede lang ka mag-avail sa ilahang sick leave o sa ilahang vacation leave unless kung regular na mo sa kumpanya. So if ever nga regular na mo kadtong 10 days na vacation leave and sick leave ninyo, if i-avail na ninyo, paid mo ato nga kuan mga adlaw. Pero rest assured nga katong inyong paid nga kuan vacation and sick leave kay dili siya taxable. Then if ever nga naay mga terminal leave, ang terminal leave katong mga kuano, mga emergency na mga leave kay not taxable Japon siya. So as kuan diri nabutang ang kuan man gud ang if ever nga kamo tong person nga dili mo gusto mag-vacation leave, mag-sick leave, sana all na lang jud ko ana na mga trabahante kanang dili mo avail sa ilahang kuan vacation and sick leave. Depende gyapon na siya sa company task kay kato ako ang company na gisudlan dati. If ever nga dili ko mag-avail sa ako ang vacation and sick leave, gina-convert siya after the year nga ko ano, that year nga tawag ani, year nga mag-calculate na sila ha sa ilahang mga income statement silahang financial statement rather mag-offer man gud na nag-offer man gud ang mga company nga unsa ang imong gusto buhaton aning kuan sobra nimo na vacation leave or sa imong sick leave. Pwede naton siya i-convert into kwarta. Ana ko nga, sige po, dili na lang ko mag-request for a vacation or sick leave para dili pod ma-hassle silahang part no nga mag-adjust na pod silang kuan financial statement. So gipa-convert na lang nako siya into money tong ako ang vacation and sick leave. Wa na lang ko nag-request og kuan mag-vacation or sick leave. Required ay may ma'am nga kailangan inganak. Ha? Vacation, kailangan required nga makuha og vacation and sick leave, ma'am. Dili man pod siya required. Depende jud sa imo if gusto nimo magbakasyon para kuan mo sa ma-refresh ang inyong mind sa mga toxic na environment sa inyong opisina. Pero ako man gud kas dili ko hilig mag-vacation leave because wa pong ko'y adtuhan nga lugar. O ako ang ginahuna-huna kay practical man ko na person. I'm not siguro medyo kuripot. Medyo kuripot. Kuan ginahuna-huna nako kung magbakasyon ko class, daghan kay ko og gastuhon, pamasahe nako, tulugan nako, kaon nako, ngana good. So murag mas magdako ang ako ang expenses. Mao to siya. Ingon nila, ma'am, kanang kailang if nag-vacation or sick leave ka, pero ma-deduct daw imong salary daw. Usa to pasabot nila, ma'am? If unsa man na siya sa aspect sa regular or dili pa regular nga Regular trabante? daw, ma'am.
Oo, nandungog ko to na naalas to story nila ana sila kung nakuha ka nga na vacation or sick leave tapos magdidag daw sila sa salary daw. Supposedly, oh, kaprasaan ato ang ginakuan karon sa ato ang discussion no. As long as nasulod siya sa 10 days, 5 days for vacation leave, 5 days for sick leave, pagsulod pa sa dara nga kuan nga number of days, paid pa na ang inyong kuan, paid pa na ang inyong sick leave o vacation leave. Ang gibuhat man gud sa kuha dati sa mong kumpanya, 5 days jud na ang gihatag nila for vacation leave. Then 5 days lang ang sa sick leave. So kung magkasakit ka na lang kay 5 days nga paid kuano, paid nimo nga pwede kang ma-absent. Then na kay 5 days nga pwede magbakasyon. So more than the 5 days, dili nakasweldado. Pero nganong ibawas sa inyong sweldo? Basig nalapas na siya sa 5 days. Mao sa nalibog ko mao. O na nangutan na ko ma'am. Wala unsa man naglapas na siya sa iyang 5 days o wala pa? Pero wala pa nalapas ma'am. Pwede sila magreklamo ana. O karon nga kabalo naman ka nga ingana ang kuan, ingana ang batas. So, pwede na ka mag-ask dito sa inyong HR na, "Ma'am, 'di ba according sa" no, gamitan tayo nag-according. Recording. Oo. According sa among kuan, ma'am, 5 days na vacation leave, 5 days na vacation leave is paid pa na siya. Kay regular naman ko sa trabaho. So, kuan mi kanang naa mi authorized mi na magkaroon og 5 days na vacation leave nga paid. Pero if ever nga malapas mi nga na, dito na siguro ang kuan no kanang dili may bayaran sa mga sweldo. Nga na. Pero mangutanan sad mo sa side sa HR ninyo kay basig naamoy gipirmahan Kasi dito sa inyong naapod nga reason ma'am no. kuan sad basig naapod dito sa inyong gipirmahan speculated na basig designated na dyan tulo lang kaadlaw ang inyong vacation leave. Kay kapras tong sa SNR na ko nang gitrabahuan kay dili mi pwede mag-vacation leave nga straight 5 days. Dapat putol-putol na ang 5 days. Ang sobra ato if ever nga mo exceed mi og tulo ka buok, ang isa ka adlaw ato absent na i-minus sa mong sweldo. Same pud sa akong amo. Mm. Basta sales mo gud mo lisod kaayo mag-leave. Pag sales man gud mao na siya ang problema namo dati kay dili ka basta-basta mag long vacation kay tungod maungot ang scheduling sa mga kauban nimo og ikaw ang basulon. Mao na siya ang isa ka problem. Lami kay mong bakasyon inigbalik nimo sa trabaho tingala lang ka dili ka tinggan sa mga katrabaho. Salamat ma'am. Pero tingugan kasi mo supervisor, ma'am. Oh, tingugan ka sa mga supervisor ingnan Wala ka maka-schedule na saba. wala. O ingana na siya mga cases. Basta sa sales lisod mag long vacation. Pero mao to siya ang always ako advise inyo ask your HR kung unsa ang mga terms nila sa sick leave o sa kuan vacation leave kay naman ko nga ng mga instances pwede sila mobuhat og kaugalingon nila nga kuan no Nga role. patakaran as long as na both party kay nang sugot og nagpirma mo. Mao nang every time na magpirma mo kontrata class, always read the contract kay basig na. Ma'am taas manggod daw kayo, ma'am. Naaway apil. English pa gid daw. Oh, English. kani ha i-share na ko sa inyo ha. Kay naging supervisor man ko, dagan ko kayo kog gi-handle ng mga personnel. Kadto nagtrabaho ko sa kuan sa Unilever class. Under agency man gud mi. Kabalo ba mo tungod ana nga reason nga ma'am ang akong palayo man gud is kay Jordan siya ma'am kay wala man gud ako gibasa ang kuan ang kontrata na akong gipirmahan kay taas kayo pila ka page 10 ka page basahon nimo taas kaayo nya wala siya kabalo class 15 years na siya supposedly sa iyang service kadtong 7 years pa lang siya sa iyang service gipapirma siya kontrata not knowing ang iyang gipirmahan termination kay tungod wa niya gibasa ang kontrata
Nabal-an na lang niya nga na-cut ang iyahang service sa 7 years. Then ang sabot man gud ato is i-promote siya. Yes, promoted siya. The problem is dili na tuloy-tuloy ang iyang service. So nagpirma siya og termination and then natingala siya that time nga giingnan siya nga kuan nga napa siya isa ka pirmahan na kontrata. Mao na dito ang new contract niya as a ing-ana nga position. So bisan 15 years na siya sa trabaho, nahulog gyapon siya as 8 years na lang sa Sayang nga iyahang ana kontrabaho. ma'am oy. Sayang kay dako na supposed na Sayang iyahang kayo. makuha na retirement o separation, retirement o maka-pension na siya ingato sa kataas sa iyahang nahatag na serbisyo sa kumpanya. 'Di ba? So, ingat-ingat jud mo sa kontrata. Ma'am, unya, ma'am, kung tayo, ma'am, walay kontrata, ma'am. Walay Pareho na, kontrata. Pareho anang unsa? kanang sa ako, kung sa kong mama karon ma'am ba kay, almost 10 years naman siya, ma'am, no, kana, kung sa simbahan lang hinuon siya, ma'am. Tapos ang ila, sayo kayo siya, ma'am, bumula ko siya alas 4 sa kadlaw niya, muli alas 5 niya, ang iya lang adlawon, ma'am, no, kay 250. Kana siya kay more on kuan man gud na siya no sa verbal term naman gud na siya pero much better man gud og kun naa jud siya ginapirmahan nga kontrata kay if ever unsa may mahitabo nga mga reklamo-reklamo makareklamo mo pero in that matter man gud if ever nga naay mga reklamo na mahitabo pildi jud imong mama. Kaya wala man good contract ba? Wala Bisan unsa ninyong reklamo nga kuan nga dugay naman ang nagtrabaho dira ako ang mama pero kay tungod walay kontrata dili gyapon siya tuuhan unless na lang og kung especially Kontrata. especially karon panahon nga kuan naman jud no kanang just to tell frankly kwarta-kwarta man jud no ug kung wala kay kwarta nga pang backup sa imong reklamo di gyapon kay entertain. Dani, ma'am. Bitaw ma'am. Mao nang every time na makipag-deal ko, kailangan jud na kog kontrata kay para na ako'y balikan. Ingana siya. Mao nang importante jud ang written kay mao man jud tong pinakakusog nga katibayan. Unless na lang kung tabangan ng imong mama nga na ay mga gusto mag-back up saya na, "Oh, ako bahala sa imo mag-ingon nga 10 years na ka diri sa serbisyo." Or Ingana. witness ingana ma'am. Mga witness ingana mag-testify. Na ang mostly baya sa mga walay kontrata kay ang isa ka big problem na ilang ma-encounter kay ang sa benefits na aspect kay wala sila benefits. Yes, jud, ma'am. Mao na kay daghan ko ingana na cases na encounter kanang sa mga nagatrabaho sa balay for example kanang dili kaayo nagahatag og benefit ang ilahang mga amon no like walay walay bisan pag-ibig or bisan PhilHealth lang untani kay mao man ang pinaka-importante if ever na Magustuhan sa may tabo ma'am. mahitabo kay health aspect man gud siya. Kuan bisan kana lang untani kay para if ever na naay mga emergency cases nasa na magamit ba nga Gani, benepisyo. ma'am. Ay, ma'am, pwede ba na, ma'am, na istoryahon sa mama tong kuan, ma'am, na dako nila, pero pag dili sila musugot, pwede na sila ireklamo, ma'am. Pag dili sila musugot nga pataasan ilahang rate, ana. Legal legal aspect naman gud siya no. So dili ko pwede makahatag og insight regarding sa legal aspect. Oo, lisod kayo kuan Clarence maghatag og insight regarding sa legal aspect kay dili ko professional with regards sa kuan sa legal aspect. Pero if ever nga magkuan lang siguro sila, mag-istorya lang siguro sila na basig pwede nga or makuanan na nila, maistoryahan na nila na basin pwede mapatasan nilang sahod because especially gataas gani ang mga palitunon sahod pa kaya anak ko dili na makaya Gani, sa ma'am. kuan di na makaya sa pang everyday na kuan gastuhon. Total dugay naman jud sa service
kumbaga ang imuhang panggunita na lang didara is ang iyahang guilt Kadugayon. na lang guilt na lang dito towards sa employer nga nag-employ sa mga mama kung naa ba jud siya kuan kanang kaluoy. Depende jud na ma'am ba. Hmm. Luoy kay. Mao to siya, i-try lang Japan Clarence pero in terms of that matter man good kung naay reklamo mao lagi to lisod man gud siya kay wala man gud may kontrata na ginagunitan. Para sa kuha ha. Para sa kuha kay maglisod og laban because ang contract lagi ang isa. Ang isa jud ka problem ana. Ade, ma'am. Pero i-try lang ninyo og istorya jud kay basi maagi ra siya istorya. Sige, ma'am. Thank you. Yes, Ivory. Ma'am, Mm. na ako'y additional insight about kay Clarence, ma'am ba? Like, di ba ang ingon Opo. nimo Clarence is sa Opo. simbahan nagtrabaho imong mama. Tama ba ko? Oh, naman gud ni silingan na natrabaho siya sa simbahan and as well ako ang na ano sa yan hebalan ang mata Hello? is dili tawag na salary kundi honorarium. So dili sila makaingon jud nga fix ang ilang ginadawat every month kay mag-base sila kung pila ang na-income sa simbahan mismo. So basig ang ana ang nahitabo pud sa imong mama. Dili. Kay na sila kasabutan nga ang ilahang confix ilahang adlaw pero mo lagi na 250 nya weekly ilaha kada Domingo ilahang sahod nya mo to nga dili naman jud na makaya nya ana dili pud maistoryahan to ilahang dako-dako sa simbahan ba kay perminti na sa gawas ingon na So sahod jud ay ang ilang gisabutan dili lang honorarium kay ang sa mo kong silingan kay from the start sa pagtrabaho jud niya kabalo jud siya nga honorarium ang iyang kuan so murag iyang trabaho is murag ganig ka ng voluntary service na lang niya kung naay madawat di okay kung wala pod ay kung baba lang okay lang or kung makadako di okay pod ana. So lahi ingon to jud Okay. So dili siya mahulog as honorarium. Dili, So, oo. Kung naka per day rate siya, kato sa discussion nato kaganiha, isa ka basis kay basig dili pod sila maka-increase sa sahod kay depende pod sa income sa simbahan. Oo. Kay basi dili kay nga to kakusog ang income sa simbahan especially karon pandemic no nga kuan nga lisod jud kaayo o wala man ata wala ata naga-function ang simbahan karon. Not all. mag-function man pero kang limited kaayo Oo, ma'am. limited na lang. Sila So, mo walay limited. patay oy. Patay oy. Bitaw inga na so mo depende siya sa kasabutan kung sa case ni Ivory nasa kasabutan niya through honorarium way lang ang ilahang payment sa wages no kato mo depende jud siya sa kita sa kuan or ma-income sa simbahan kung mo depende dito yung mga sahod while sa kuan ni Clarence kay per day man jud ilahang sabot so maybe pwede ninyo kuan mapakiusapan nga if ever jud nga kuan mapakiusapan lang na basi magkaroon og increase nga o kung okay man galing ang dagan sa kuan sa income sa simbahan basin lang maistoryahan. And then after that if ever nga kuan unta maka-request mo og contract na lang. Ingana. Pwede po, ma'am. Sige, ma'am. Ako nang ikuan sa kong mama, ma'am. Kaya kung contract mama, manggod, ma'am, kay may libog ba kung unsay kuan. Mao pud Pakialam. na. Mas okay jud ma'am no basta naay ka ng written agreement ma'am kay panakay panghawakan pag abot sa ulahi ma'am no. Yes, always jud Pang-cover jud. always jud na klasa, always jud secure written. Okay? O kung dili man written class, i-ready na inyong mga cellphone, i-record ninyo. Mga proof, ma'am. Kay ingani nahitabo sa ko nagkamali og perma ang ako ang kumpanya sa ko ang kontrata. Speculated sa ko ang contract is 15,000. Eventually, ako na dawat sa kong sweldo is 13,000. Pero both company nag-sign na dito sa kontrata. Wala pa nag-boom kada na problema. Nadungog na ako sa kong supervisor na naay something problem sa kong sahod. Gikuha din ako ang copy sa akong contract without knowing them na nagkuha ko og picture.
gipicturean ako akong kontrata. Kay I'm sure 100% kambyuhan nilang akong kontrata. Og after 1 week, mao jud ay ang nahitabo. May na lang nag-secure ko og copies ako ang kontrata. Nagipirmahan ako, gipirmahan sa HR o sa kumpanya. Mao to nga, anak ko, ay excuse me po, hindi po ito yung pinirmahan kong kontrata. So, na-shock sila. I took a picture of the original contract na pinirmahan ko. Ito yung nasa kasalatan ay my basic salary pay is 15,000 as an starting, and eventually after 6 months it will raise to 18,000 a month. Tapos naganak sila reason nga ang rate kasi na yan kasi yan yung dating area supervisor na pinalitan mo and whatsoever, and then eventually nagka-increase siya, then hindi namin napalitan. Then in that case, ma'am, hindi ko na po yun kasalanan. All I did is read and understand the contract and signed it. Kung ano yun naintindihan ko dun sa contract. That is the reason tinanggap ko tong trabaho because of the salary. Anak ko sa ilaha. Then, if you want to fight me on the aspect of law, I have a knowledge in law. And then, Nagitan dayon og oo, kuan. panlaban dayon ni ma'am. Laban din, ma'am. I have a knowledge in law. I studied law and obligation in my first year of business administration. We have that focus on these instances. I have a big fight in Dole. It's up to you if you want to fight with me. Tapos gi-background check ko nila. Then they find out I have a big family diri sa Davao. And gabi lang pangayog pasaylo kay anak ko 100% kay mulaban jud ko sa Dole na aspect. O kaya nako sila ibaba. Nyana jud ko. Isag kay si ma'am. Sana all. Naadjay right, ma'am ba? Okay naman jud ko yung papel na ginagunitan or katong soft copy na picture. Tapos githreat pa ko nila. Mao pa niya ang sakit. Githreat ko nila. Kabalo mo, may na lang nag-record ko sa kong cellphone nga wala sila kabalo sa among conversation sa opisina. Isa po na sa inyo hang bantayan. Okay? Every time na namin conversation with your kataas-taasan sa inyong hang kumpanya, always set a recording. Gamit manggut nila para sa tuwa ba? Against ba, ma'am ba? Kay as in gay prank jud ko nila ug kung dili nimo gusto bag-ohon ang imong kontrata, you are free to go. Anak ko sila, ana lang kasayon ang iingon ninyo. How many companies offered me a job before you? Gi-decline nako sila kay tungod ngani nga sahod ang inyong ihatag tapos karon ingnan lang ko ninyo, it's up to me ug kung mag-resign ko. Then gingon nako after among conversation, thank you for this recording. I will send this to my uncle in Dole. Siga ilang mata again. Ay naman ko yung uncle sa Dole. Yes, Richard. Ma'am, di ba dili ma-validate ang recording pag wala kabalo imong kuan ka istorya nga nag-record ka? Dili siya ma-validate supposedly, 'di ba? Pero in my matter man good na ana may lamat ba in my contract pa lang na written na kailangan pa jud nako og further backup na if ever man lang naduoton ko nila sa mahitabo nga fight nako with the Dole. Kato siya, ikuan nako siya, magamit nako to siya as a second proof na naa-joy problem sa ko ang kontrata. Na gusto, oo. Ing ana. So, starting ato kay dili na ako nila ginasurang-surang. After 3 months kay sige na nila gina-increase ako ang sahod. Sana. Hantod sa niabot na siya og lapas na siya og 20,000 plus ako ang ginadawat. Tapos every time every time nga na ako'y iingon sila hang
mga butang. For example, ang akong mga tao class walay hazard pay nga sige mi maka-encounter og mga rebelde. So normal na maka-encounter mi og mga NPA sa mo ang location, nakaadto pa mi sa MNLF na kuan na area sa Abu Sayyaf and whatsoever. Normal ra jud na sa mua dati. Pero wala may hazard pay. Mao to siya ang isa ka reklamo sa mga tao na sige ta nila idasok ani nga mga area nga wa ta ginahatagan og hazard pay. So mao to siya nga nganong dahil ninyo ginahatagan ng hazard pay ako ang mga tauhan ma'am. O kung kamo kaya dito sa field nya kami diri sa opisina nya sugo-sugoon ta mamuadto dito nga area. Mahanara ko dito sila ha. Then eventually na-aprobahan ang hazard pay. Nice ka, ma'am. Oo, Nice ka, ma'am. mag-ingana lang ko dito. Tapos, kung mo ka ito nga, after na ko, nag-resign ko dito sa kumpanya, nang-resign po itong ako mga tauhan in tawon. Ang sunod sila sa ako, ay ko mabuang man mo. Dili happy, dili daw sadya ang opisina, wala daw ko kay buang-buang daw ko sa opisina. Sige ra daw nako kuan, sige ra daw nako buang-buangan ang ako ang mga admin sa opisina. Ana good. Kadang pina-joke dala sa maigo na lang jud ba. Kato bitaw tungod ato nga problem namo sa papel kay nakuha na sila na nag-background Nabuutan, ma'am. o nabuutan sila tungod ato. Dili ko nila ginaswarang-swarang that time nga nagatrabaho ko. Learn lesson jud sila, ma'am ba? Nga naman gud ang kadaghanan sa agency class, ipiton jud mo sa inyong agency, especially kung okay ra sa inyo ha. Dili na magsaba-saba sa inyong problem. Kuan lang, pabayaan mo sa inyong agency. Nga na. Ito nga, may floating lang ka mo. Oh, floating ra ka permanente. O kung okay ra po sa inyo, hawaon mo anytime. Di ba pa mo magreklamo? Hawa apod mo. Buta na kay. Oh, na mga Sobrahan ba buutan? Ay mga instances. So mao to siya nga kuan, gi-background check man gud ko nila. Mao to sila nakapangutana sila sa kuha. Ngano nang ang kabalo mo unsang last word nila sa kuha class, ngano nang apply pa man ka diri nga ingana man ka kuan imong mga pamilya. Ako, enjoy raman ako ang kuan man for the experience. Gusto ko maka-experience of field work siya. Na naman may business, nganong diri pa man ka nag-apply gud sa mua, uy. Ano, nag-uol na noon siya, nag-uol ta mong HR kay. Ang HR naman ang Sila gusto giduot sa magtrabaho, ma'am. Ang HR naman ko ang giduot og taman sa kuang case. Ana ko magreklamo jud kog duli, uy. Musukol jud ko kada ko aning kwarta makuha nako if ever. Ganaan jud ako. Giprangkan ako. Kada ko na kong kwarta makuha nga if ever. Naman ko mga backup. Hanes kayo, ma'am ba? Kang good. As long as naka sa tamang lugar nga mo fight back, then do it. Yes, ma'am. Oo. Ana ra jud. Pero og kung kabalo ka nga naa ka sa mali, ayaw na ipugos. Kay ikaw ra masakitan sa ending, char. Okay, so Paminawa to. so balik ta sa tuang kuan sa tuang Damay na pug ko. 13-month pay class ikuha na lang ako ni siya basahon ako ning 13-month pay. So sa 13-month pay and other benefits kay naadara ko according sa bag-o nato na law under RA 10653 kay na-increase na ang 13-month pay nga taxable siya into 82,000. So if 82,000 and above kay taxable na siya pero 82,000 below dili siya taxable. Mura na siya sa 13-month pay. And then fringe benefits and de minimals, another term for de minimals kay de minimis wait lang ako sa ito. De minimis ang another term for de minimals. Ang benefit ani de minimis man good kay kuano for katong ako ang gi-discuss kaganiya sa vacation leave nga as long as na dili nag-exceed ang imuhang 10 days nga leave during that year kay pwede nimo siya katong unused vacation leave nimo kay pwede nimo siya i-use as a
or i-convert into i-monetize. Then mao to siya, ang medical cash allowances ninyo to dependents of employees sa mga dependents niya will have kuan no 750 pesos per employee per semester per semester nga 750,000 or 125,000 per month if ever nga naay mga medical cash allowances ang ginahatag inyong kumpanya. And then ang iba nga company man gud nagahatag sila og rice nga subsidy. So, nagahatag sila isa ka sako nga bugas sa mga empleyado. Depende sila ha kung per month or nagahatag sila og 1,500 na cash for the rice nga subsidy or rice allowance sa ilahang mga tao. Then depende sa na siya o kung gato yung kumpanya. Then if ever ang inyong kumpanya kung grabe jud kabutan sa inyong kumpanya, actually dapat sila na ang kuano naga bayad para sa inyo ang uniform as a free na lang na sa inyo ha. Pero ang iba man gud kay ginapabayad Japan ang uniform. Dapat under na siya sa uniform and clothing allowance. Then ako Ma'am, yes. okay, question mo ba? Mhm. Ang papa mo gid sa akong partner, ma'am, sa Pepsi siya nag-work, tapos 30 years na siya dito, tapos naman gud sila kontrata na na pwede ka mag-assign o mag-uli sa imuha basta anak mo. Tapos, like 2 years na lang ako ngayon, ma'am. So, wala gyapon siya na regular. Ang iyang papa to or Oo, nag-retired naman siya. Once na mag-retired ka, pwede ka makapasulod og anak nimo na mag-uli sa imuha, ma'am. Gi-raise ninyo na siya nga concern. Oo, sa union, ma'am. Pero hantod karon wala gyapon. 2 years na siya na sa gyapon siya. Regular, gyapon sa probationary, gyapon siya, ma'am. 2 years no? So nasulod siya atong pandemic na time basi tungod pud sa pandemic dili sad. Murag ginana mo pud ang ginaingon sa basin pud murag nag-change mo pud gid sila president ana la tayo, ma'am. Oo, basi nga na ba naay changes sa ilahang patakaran or nasulod ra jud siya sa pandemic nga time. Kay kuan baya wala mostly man gud atong mga pandemic period kay more on layoffing baya jud ang mga kuan na trabaho. Murag panagsara jud ka makadungog og naga-hire sila og mga kuan, mga empleyado. So base lang ha, i-follow up na lang in times nga wala na sa pandemic siguro kung kano sa siya ma-regular sa trabaho kay mao jud na ang number one na i-reason out man gud sa imo karon nga time nga dili man gud mi maka-regular karon nga mga panahon especially nga hinay kayo ang kita or income sa kuano sa ilahang company. So basig ka na pud ang reason. Pero if ever na sa kontrata nila nga naay gipirmahan ang imuhang partner nga kontrata pagsulod niya or wala? Wala pud ko kapangutana, ma'am. Kay dapat Pagpangutana priority mo gud sila, ma'am. Pagpangutana na lang sa iya ha sa og na siya kontrata na gipirmahan. Kay if na siya kontrata na gipirmahan, stipulated ba dito nga after 6 months kay pwede na siya ma-regular. Kay kung stipulated dito sa iyang kontrata nga 6 months kay pwede na siya ma-regular, kato ang iyang panlaban. Wala man gud mo'y panlaban sa terms nga kuan kaayo no kanang wala man ka dito na specify nga magpasulod sa iyahang papa sa iyaha Dapat kay after 6 months yata, wala ang giingon gud last time. Dapat after 6 months ma-regular na siya pero until now wala man gyapon. I-follow up jud niya, always follow up then always niya i-remind na kani man ang nakasulat sa kontrata. Patigasay magud ang daraa sa kanang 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 sa kuan kanang mag-raise og concern o kung maulaw-ulaw ka mag-raise og concern sa inyong HR, luoy ka. Kapra sa kuha kay isog man jud ko mag-approach. As long as nasa kong kontrata, i-raise jud nako na ang concern sa ko ang HR.
Anang Gali, kapasa ma'am, naman kung sila yung mga union dito ang ma'am, pero karon lisod lagi kayo kung pandemic po. 'di ba, pero if ever nga stipulated man galing sa iyang kontrata nga after 6 months, i-follow up jud niya dito sa iyang Sige ma'am, kuan, mag-ask ko sa sa iyo iyang mga HR. magpakasya para ma'am. Thank you Oo. ma'am. Kay kung kuan, kung iyahang basis lang kay katong sa iyahang papa, mao to siya kung maingon nga, ang isa na reason sa kumpanya ana is dili sila maka-regular og tao tungod pandemic. Sige ma'am, thank you so Okay. much. Then napud ta dara ang mga laundry allowance if ever manghatag niyong company. So katong dati nako nga company gahatag man nun sila laundry allowance sa mua nga 300 per month. And then next is the kuano the overtime pay. So this refer to premium payment nga ma-receive for working beyond sa atong regular hours. So atong regular hours is 8 hours of working, then and onwards that kung gusto mo ipa trabaho pa sa inyong company more than the 8 hours time kay ang tawag ana kay overtime pay. Then we also have the profit sharing. So profit sharing, it is the proportionate share in the profits of the business nga ma-receive sa mga empleyado addition sa iyahang wages. We also have awards for special na mga services. So for example, nakadakop ka og mga kuan, mga shoplifter, mga robbery and all, mga theft sa inyong gitrabaho, napod mo yung mga awards na madawat ana as part sa special service na inyong gi-provide sa inyong kumpanya. Then beneficial payments such as where an employer pays sa inyong mga income tax. So ako ang employee-employer relationship for example kay katunga sa ako ang SSS ug sa akong PhilHealth and Pag-ibig kay ang employer magbayad. So this is the beneficial payments part. Then other forms of compensation, other forms received due to service rendered are compensation paid in kind. So it is to be noted that compensation can be paid in kind but taxes are generally paid jud siya through money. Di siya pwede in kind lang. Kwarta jud ang ginakuan sa taxes na to. So for example, excuse me. An insurance premium paid by employer for insurance coverage where the iyahang mga beneficiary or heirs of employee are the beneficiaries is the employee's income. So illustration, so for example, si Missy daw is a single, reported iyang mga following income for the taxable year of 2000 and depende kung 2001 to 2000 whatsoever to the latest year. So salary for the year niya is 384, then na siya 13-month pay nga 33,000. Honorarium as a guest speaker or as a speaker is 2,000, then na siya commission nga madawat nga 5,000. Fee as a director, if taas ang iyang position is 50,000. So, depende. So, availed vacation leave pay, as noted here, included na ni siya sa iyahang salary nga nasa madawat nga 12,000. Then, cost of living allowance or the COLA is 9,000. Then, interest income from time deposit in the BPI is 3,000. Then, royalty income from mining, net of final tax na 70,000. So, the question is, si Missy, nag-retire siya at the age of 45. So, take note of her age. So, si Missy nag-retire at the age of 45 as of December 31, 2000, receiving a retirement pay of 1 million. Sana all nag-retire nga 1 million ang dawat. So, what is the gross taxable compensation income of Missy for the 2000 nga year? So, para makalculate na to siya, the gross taxable compensation income of Miss C for 2000 would be first na ibuta na to or under sa taxable compensation income kaya iyahang salary nga madawat for the year nga 384,000. And then, as we can see here, naadiri wala na bilong ang kuano ang 13-month pay niya for the reason nga kuan, 'di ba? 82,000 and up lang ang taxable. So, the 13-month pay here is 33,000 so di siya taxable. So, it is not belong to the taxable compensation income. So, honorarium as a speaker, taxable na siya, 2,000. Then, ang commission sa kay taxable siya,
5,000 and fee as a director kato sa mga professional fees kato sa fees nga aspect na to kay taxable man siya 50,000 pesos and then as you can observe nga lang wala sulod ang availed vacation leave pay ma'am nakakuan na nakakabutang sa note included in the salary. So, sali na siya sa inyong salary for the year. So, dili na siya kailangan ibutang diri as sa taxable compensation income. So, always yun ninyo basahon ang mga given. So, next na taxable compensation is the cost of living allowance or the COLA na 9,000 and retirement pay. Mama, na na-appeal man ang retirement pay. So, ang retirement pay ni Miss C is subjected siya to tax because, again, katong giingon ako sa niya, remember the age kung kanus-a siya nag-retire. So, nag-retire siya at the early age of 45 na. Ang not taxable lang nga retirement age is 50 and up. So, wala siya kaabot. So, taxable pa Japon iyahang retirement pay. So, retirement pay niya na 1 million. So, ang total gross na taxable compensation income ni Miss C is 1,450,000. Okay, so dapat i-analyze yun ninyo ang per problem. So, that is all our topic for the week 2. Then, tomorrow class, kung ano, activity data tomorrow kay as to what the admin said kay activity day na nato ang kuan ang Wednesday. Then Thursday and Friday kay quiz mama.